It's her birthday! Let's say happy birthday! Salamat po! Happy birthday, Ate Sally! Salamat! Grande ang birthday ni Ate Saya-saya ng birthday niya. O, sabihin niyo kung saan tayo pupunta. Punta kami ng SHEK. Maglalangoy. Ano yan? Video o camera? Video bell, maglalangoy pero hindi niya papasay ng ulo niya. Yes. Oo. Kalahati lang daw ang ulo. Pabuhat ka ng Kuya Bog. Para yung Standing over there, would you take a chance and go somewhere under the summer sun, summer sun? 'Cause I wanna take you somewhere far. And I wanna give you. Naunahan nga daw. Amoy alkampur na ako din. Dalawa pa yung panggamit. Nilapit ka na pang babae. 60 daw ang isa. Sabi ko, ay mag-isa. Nagbabarbecue na sila. Ay, nagbabarbecue ng uling. Wala lang muna lang. Magsasalita pa sana ako. Ayaw naman na sunog. May birthday. Happy birthday, ate. Thank you na. Thank you. Lapit na guys. Wow! Mababasa yung buko. Yun eh. Ibinuhos mo lahat eh. Hindi ka nagsira. Pumasa ako! Naiinit ka naman pala! After po makaranas nila ng bagyo, ayan po. Wow! Yan yung mag-uulit. Video ba to? Ito malambot na. Give me the milk. Nakatuon ko.
natin yung pagkain. Isa. Ano ulit? Hindi ko siya natandaan. Birthday, Ate Sam! Isang ano yan, Amerikano. Hati-hati tayo. Aawag niya marami pang hipon. Yan po ang aming chef. Let's kulo niya. Luto na wala na rin ulit. Binagyo tayo dito. Eto na! Ang best experience ever here in Hongkong. Hoy, narali kami dito! Nirali kami ng ulan. Narali ang ulan! Binidyo mo ba?